Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Hi, Ninang. Bibi, mag-bless ka na. Ay, ano mo hubagan ipa-bless mo kay Ninang para mahuwas. Welcome back mga guys, and for today's video, nandito po tayo ngayon sa Unay Beach. Dito po yan sa Lawang, Northern Samar. Kilalang kilala pong beach dito po sa buong Northern Samar ang Unay Beach. Kaya naman mga guys, dinaragsa talaga ng mga tao dito. So ayan, nandito po tayo ngayon dahil birthday po ngayon ng aking uganga, ng aking biyenan. Ayan si Tatay Victor. Guys, andito na po kami mga guys for today's video. Ayan oh, nag-uumpisa na mga guys dito ang kasiyahan at syempre naghahanda na dito para sa celebration. Ayan, for today's video, syempre kakantahan din natin ng happy birthday si Daddy Yu. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Happy birthday to you. Say pa ko nung lakse. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Yeah, break it down you. Yay! Happy birthday. At ayan mga guys, syempre kainan na tayo at mayroon ditong pansit pampahaba ng buhay. At mayroon din dito mga guys, ito oh, masasarap ditong pagkain, ayan. At syempre mayroon din ditong spaghetti na pababa ng pataas at paborito ng mga bibi. Ayan, for today's video. Syempre mga guys, meron din ditong moron. Ayan oh, yan ang moron. At mayroon din ditong ulam at kanin. Syempre ayan oh, may nilupak. Ayan, sino bang kumakain sa inyo dyan ng nilupak for today's video? At syempre mga guys, pagkatapos ng pagkakanta ng happy birthday, ngayon naman ang main event, ang ating panginginain at syempre ang pagtatagay-tagay. Ayan oh, shoutout sa gumawa ng masarap na moron. Ayan guys, oh. So naalala nyo ba yung video natin dito sa moron na to? Doon sa Magsaysay Beach. Ayan, masarap po yung moron dito guys. Yung suman na gawa po sa minulinong bigas. Ay giniling na bigas pala for today's video. Ayan, napakasarap po at maaari pong ang flavor chocolate o kaya inasinan lang for today's video. Pero masarap po yan. At syempre yung spaghetti napakasarap. Ayan, hindi natin naalamagan na malabo pala yung ating camera mga guys. Pero ayan, ang ganda. Litaw na litaw pa rin po ang ganda ng Unay Beach. Syempre mga guys, happy birthday kay Tatay Victor, kay Bia, at syempre sa aking nanay Imelda na nagdiriwang din po ng kanyang birthday. Magkasunod lang po yung kanilang mga birthday for today's video. Sige, ambal, ukot. Para sa ekonomiya. Hi, Ninang. Bibi, mag-bless ka na. Ay, ano mo hubagan ipa-bless mo kay Ninang para mahuwas. Ayan mga guys, shoutout po muli sa aking biyenan kay Tatay Victor at kay Nanay Imelda po na magkasunod lang po yung kanilang birthday. Happy birthday. Pati na rin syempre sa kapatid ng aking asawa kay Bia. Ayan, shoutout. At thank you so much po sa lahat po na mga bumati at mga nagpuntahan po dito sa celebration, sa simpleng celebration na ito. Guys, ayan, bagaman mahirap po yung buhay ngayon, syempre dapat pa rin i-celebrate at ipagpasalamat sa Panginoon ang biyaya ng buhay. Karagdagang taon para sa kanila. Ayan guys, thank you so much po. At syempre mga guys, hindi lang po dyan natatapos yung ating mga video for today's video dahil inabangan talaga natin yung ginawang mga performance dito ng ating mga panauhin. Syempre pagkatapos ng inuman, ito na yung highlight mga guys for today's video. At pagkalipas ng isang taon ayan, nandito na po yung mga performance guys for today's video. Opo. Ayan, cha-cha. Sige, opo.
Hindi rin pag video. Wari si Uber pag video ako. Kaya na ano? Uy, sikit din. Ano ngayon sa bata? Ang pagbati san basuni nga akin inantosahay. Atun gugma nga at nanto. Chat-chaton! Pero pag hubog na pwede balsi. What? Okay lang nanay kayo, kalipayan man. Sige, patuloy. Ayan mga guys, thank you so much po. Daghang salamat sa inyong walang sawang suporta at pagmamahal. Abangan po ninyo ang iba pang mga vlog ko, yes, sa mga darating na araw. Yes, yo, break it down, yo. Bye-bye, yes, opo.